and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng crispy garlic chicken wings. And here are the following ingredients. Ang ating first step, itong ating chicken wings, hinati ko na siya sa gitna. Ayan. Tinanggal ko yung maliit. I-save nyo lang yun. Pwede nyo gamitin yun pag kailangan nyo ng chicken broth. Pakuluan nyo lang. So, i-marinate natin itong chicken. Lagay natin yung soy sauce. Yung ating garlic. Dapat maraming garlic. Kasi garlic chicken. Yung ating pepper. At yung chilli flakes, kung gusto nyo ng maanghang. Then, i-mix lang natin to. Make sure na well-coated ang ating chicken. I-leave natin to for a minimum of 30 minutes, but best to leave it overnight para mas makapit yung lasa ng ating chicken. After 30 minutes, i-drain natin ito para ma-dry up at matanggal yung toyo. Ayan, na-drain ko na ito. Natanggal na natin yung toyo. Itong ating egg whites, ilalagay natin dito. Make sure na covered ito. Itong trick na ito, turo sa akin ng aking African friend. Mas tumatagal ang lutong ng chicken. Yan. Well coated na. We'll set this aside. Okay, next step, gagawin naman natin yung coating natin. Itong all-purpose flour. Yung corn flour. Pagsamahin lang natin lahat. Yung ating salt. Adjust nyo na lang. At yung ating garlic powder. Mix it well. Ayan, well mixed na yung ating coating. So, ilagay natin yung chicken dito. Make sure na well covered ito. At habang ginagawa natin to, mag-preheat na kayo ng oil sa pan. Kailangan deep fry. Ayan, nakapag-coat na tayo ng chicken at mainit na rin yung ating oil. Magpa-fry na tayo. Fry lang natin to hanggang mag-golden brown. Pagpiprito, pwede na ito. Kuha lang tayo ng plate with paper towel para ma-absorb yung excess oil. Lagyan natin. Hindi pa tapos ito ha. Sa second fry natin ito mamaya. Panamigin lang natin for about 15 minutes bago tayo mag-second fry. Ayan, last batch na ito ng ating chicken. Hanguin na rin natin to. Tapos yung una nating naprito kanina, yun ang ilalagay ko for second frying. Ito yung mga naunang batch kanina. Isa-second fry natin to for 2 to 3 minutes para mas crispy yung ating chicken. Ayan, after 2 minutes ng second frying, pwede na ito
Kuha ulit tayo ng bagong plate with paper towel. Hanguin na ulit natin. Ito na ang ating crispy garlic chicken wings. Best served with any sauce of your choice. Pwedeng sweet chili sauce. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. By the way, kung nagustuhan nyo yung aking looks ngayon, meron akong bagong YouTube channel, Oday Vlogs. Makikita nyo ang link sa description box. Please subscribe as well. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.